Wala, kahit konting ulap na nakaharang sa araw. Grabe init. Ulap. Ayun, ito yata ang pinaka 24%. Grabe. Grabe init ngayon. Grabe. Ano? Hindi na subukan. Hoy, time check, 6 o'clock ng umaga. 50 pesos ang diesel. Ride tayo ngayon. Napahinga tayo ng ilang araw na naman after nung natin, Monte Maria, Batangas attempt. Kung hindi nyo pa napanood mga kapot-pot, nag-attempt ako ng Bulacan to Monte Maria. Panoorin nyo yung adventure. Hindi ako nakaabot ng Monte Maria pero mahaba-habang ride from Bulacan to Tagaytay. Saka maganda yung mga view na pakita natin doon. From Tagaytay Sky Ranch, Twin Lakes, tsaka yung Fantasy World. Tapos syempre yung mga kalbaryo natin doon, yung mga ahon, Pakitang Tagaytay, tsaka Cuenca, Batangas. Grabe pala yun. Ngayon pagmumuni-munihan natin kung anong mga nangyari doon, bakit hindi ko siya natapos. Ang nangyari kasi pagdating ng Lemery, nag-decide ako na huwag na tumuloy ng Monte Maria kasi laspag na ako. Tapos ilulup ko na lang sana. Kaya lang pagdating ko ng Lipa City, Batangas, wala rin. Talagang ubus na ako, kaya gumamit ako ng pinagbabawal na technique. Kung bakit hindi ko siya natapos, number 1, nalaspag ako dun sa ahon ng Tagaytay. Gusto ko kasi matapos siya na mabilis. Minadali ko hanggang Tagaytay, tapos di ako nagpahinga na maayos. Tapos umakit yung muscle ko sa binti. Hindi siya pulikat may mali lang dun sa padjak ko, siguro na puwersa. Tapos naipit yung kadena ko, tinanggal ko yung gulong. Pagbalik ko, sumasayad yung rotor. So yung lusong ko tsaka ahon, lalo na yung ahon, apektado. Hindi naman ako nakakita ng bike shop dun sa Lemery. Yun, kung anong dahilan, makikita nyo nun sa vlog na yun. Pero re-rest baka natin siya one of these days. Kasi nung tinira ko yun, 4 days din yata, 4 days or 3 days akong napahinga rin na walang ensayo. Kasi nagbustos dam kami ni Sir Ronnie. Tapos pahinga na ang ilang araw, 3 or 4. Tapos yun agad tinira ko, yung Monte Maria. Kaya ayun, yan ang isa pang dahilan. Kaya nabongka ko. Ngayon naman, ilang araw na naman ito napahinga. Kasi after nung Monte Maria ride na yun, ang tagal masakit ng binti ko. Kaya hindi ako nagbike. So ilang araw din yun. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Pang-5 araw ngayon. Pero ngayon, titirahin natin malapit lang. Pero kahit malapit lang to, medyo mataas naman ang ahon nito. Hindi rin naman natin pupwersahin kung sakali pwede naman magtulak. Kasi na-ride ko na to dati. At alam kong mataas ang ahon dito. Actually, nagdadalawang isip nga ako kung titirahin ko ba to o wag muna, magpapatag muna ako. Pero sayang ganda kasi ng view doon. Maganda mag-drone. Tsaka yun nga, pwede naman magtulak kung sakali. Tsaka kung sakaling malaspag, malapit lang pabalik. So ganoon pa rin, Marilao pa rin tayo nagsimula. Andito tayo ngayon sa Santa Maria, Bulacan. Mahabang parang itong lugar na to. Itong kalsadang dinadaanan natin, parang halos likod siya ng Philippine Arena. Santa Maria, Bulacan itong lugar na to. Kakanan tayo rito. Itong ride na to pala, bale preparation natin din to para sa rest back natin dun sa failed attempt natin sa Monte Maria. Pero hindi natin isusunod agad. Kailangan natin siguro mga 4-5 ride. Tapos tsaka natin titirahin ng Monte Maria. Kailangan ensayado Hindi uubra yung lasa ng loob. Dito na tayo sa Santa Maria Bypass. Oh, maganda. Sikat ng araw ngayon Mukhang walang nagbabadyang ulan. So, nakalabas na tayo sa dulo ng Santa Maria Bypass. Kumaliwa tayo dito. Hop, kanan tayo dito. Dire-diretsuhin lang natin to. Ang tumbok na ito yung rotonda sa Maynor Sagaray, Bulacan. Hindi pala diretso, kakaliwa pala tayo rito. Muli tinignan ko yung mapa. Hindi, maliligaw na naman.
Yun, time check, 7:05. Eksaktong 20 kilometers pala dito. Kanan tayo dito. Yung mga nakaraang ride natin, puro kaliwa tayo eh. Ngayon, dito naman tayo sa kanan. Actually, yan nga itong pupuntahan natin. Napuntahan na rin namin ito dati ng pandemic. Matagal na, alam ko maraming awnin dito, kaya nga medyo nagdadalawang isip ako kung titirahin to eh. Pero yun nga, dadalo na natin sa tiyaga. Kung magtutulak, di magtutulak. Pero ang habol talaga natin dito ay magpalipad ng drone. Kasi maganda yung lugar na to eh. Bibili pala tayo muna ng tubig bago umakyat. Hindi ko alam ang itsura na ngayon ng pakyat eh, kung may mga tindahan na ba ron o ano. Medyo paikot-ikot dito mga kapot-pot. Kung gusto nyo makita yung ruta, sundan nyo na lang ako sa Strava. Ian How. Yo, welcome, Barangay Matiktik. Matagtag ah, dapat Barangay Matagtag. Yun, may Alpha Mart. Makakabili muna tayo bago ano makyat. Yo, pahinga lang muna tayo. Alam mo, layo na natin 13 kilometers na lang papakyat ng ano. Malamang hula ko puro pakyat na yan ng Kabayunan View Deck. Ganun lang, nakaka 21 kilometers na tayo. Ayun o, 13 kilometers. Puro pa sigsag na nakikita ko sa Google Maps. Okay, larga na tayo. 13 kilometers hanggang Kabayunan View Deck. Kinakabahan ako rito. Ilang beses kaya tayo magtutulak dito. Kahit dati nung pandemic, maraming beses din ako nagtulak dito. Alam ko mataas talaga ahon dito. Etong Kabayunan View Deck, pag dinire-diretso mo to, pwede ka pang tumagos sa ano eh, Bitbit River. Pero hindi mo na natin gagawin yun. Medyo puwersa yun. Kasi pagdating mo ng Bitbit River, ang daming ahonin nun palabas ng ano, Norsagaray. Baka mabigla na naman tayo eh, kagaya na ito. 5 days nga tayo hindi nagbike ulit. Mukhang eto na. Hindi. Ayoko, bandaro, nakikita ko, natatanaw ko no. Sisimula na yung ahon. Tapos bandaro, nakikita ko na yung bundok-bundok sa kanan. Pangalawang ahon. Maiksi pa lang din. 10%. 9% pala. Ang kalsada oh. Kung titignan mo, kala mo patag. Pero 5% yan. Sarap dito, probinsya feels. Kalimutan ko na itsura ng daan dito, kung nasan yung mga ahon at lusong. Pero okay lang. Kinamang maganda kapag ka nag-ride, yung nasusurprise ka sa mga nakikita mo. Dati nung nag-ride kami rito, ang dami pang rough road. Ewan ko lang ngayon kung gaano karami ang sementado na madadaanan natin. Dito pa yun, alala ko, tumambay kami sa tindahan na to ha.
Uy, ang taas na aahunin natin mamaya pagdalit. Ay, ang haba oh. Aahunin natin ito mamaya. %, yun after ng tulay. Ayun na, sunod-sunod na mga maiksing ahon. Kanina 10% yun after ng tulay. Ito kaya parang mga ganun din eh. Ay, 11 pala to. Ayaw patalo. Okay, tukod muna, pahinga. Mataas-taas din siya eh. Morning. Yun yung ahon na yun. 12% ang max niya. At 8 kilometers pa tayo hanggang sa Kabayunan View Deck. Ha, hingal. Meron pa tayo pagtutulakan dyan mamaya. Merong matindi ang gradient dito eh. Kalimutan ko na kung ilan yung max. Pero parang mga 24 yata. 24, 26. Oh, dire-diretsong ahon ah. Dire-diretso yung after ng 12. Bumaba siya ng konti, 9%. Pero dire-diretso ang haba. $11 pa. 11% dito. 12 ulit, bumalik sa 12. 13% grade. Oh, 14 pala. 14% grade. Oh. Pagod. Ay, salamat, recovery. Ang dami rin aahunin pabalik. Kung di ako nagkakamali, etong part na to, nung pumunta kami rito, rough road pa to. Ang ganda ng view dun sa kaliwa. Mamaya makikita natin ang drone yan. Ayun. Konting recovery. Tapos ahon ulit. Buti lang, itong part na ito malilim. Medyo nakapagpahinga tayo na maayos. Pero baka maiksi lang susunod na ahon. Popya. Lux family itong ano na to, kurbada na to ha. Ito na yata yung ano. Tingnan natin. Diretso na ba to? Sakto na, banayad lang. Meron kasi ditong kurbada na ano, pagliko niya biglang ano, bulaga.
Tahi, tahi. Tahi tayo. Yun, recovery ulit. Tapos mukhang lusong dun sa unahan, no? Sa 5 kilometers na lang. Pero mga ahon yan. Yun, lusong. Yehi ngayon. Agoy mamaya pagbalik. Ahunin natin to. Buti, may hams pala. Buti na ipreno ko. Ito na yata yun. Yung unang ahon na matindi. Ba't ganun? Parang ang bigat naman itong 5% na to. 9% na pala. Kaya pala na-delay lang yung adjust ni Garmin. Sige tayo. Ayun na nga. Ito isang diretsong mahaba na. Pagod na ako, dami rin ahon ah. %. Tukad. Tulak tayo. Grabe naman yun. 5 araw lang ako napahinga. Ang hirap na ulit agad umahon. Tutula ako dito. 14% grade lang naman yung max kanina. Grabe. Hirap talaga pag napapahinga. Okay, tuloy ang sipa, 9%. Pagod. Mga 4 kilometers pa. Buti na lang mamaya mas maraming lusong. Although meron isa kaninang matinding ahon sa may bandang quarry. Tansya ko mga 500 meters din yun. May rough road pa nga. Tagal na nito hindi pa na-diretso yung kalsada na yun. Nung last dumaan kami, pandemic, ganito na to. Dagdag sa ano yan, sa laspag. Matatagtag ka.
ko dito sa kanan yung Pakabayunan na. Dito nga sa rough roads, naku yari. Rough road pa nga yung ahon. Pagod yung ahon na rough road. Mukhang hanggang doon lang yung simento ah. Mukhang puro rough road na to hanggang sa view deck. Eksaktong alas 9 ng umaga. Nakaka 31 kilometers pa lang tayo. Ay hindi, may simento. Nice. Nice. Yes. Woo! Ay, thank you Lord. Mukhang nag-landslide dito nung bumagyo. Mukhang tinabilang nila yung mga lupa. Whoop. Ito na pala yung sinasabi ko kanina, yung pagliko. Tapos biglang isang matinding ahon. Yung pala yun after ng Welcome to Kabayunan. Ay nako. Pero alam ko dalawang magkasunod to, isang matindi dito. Pagkatapos niya isang matindi ulit hanggang sa na, taas na. Last, kagi. Teka. Last 2.6 kilometers. Sagad ang giring. Ayun taas naman. Ayun na. Sa simula lang sinubukan.
Tapos tulak na. Ang taas eh. Ayun, no, tingnan mo kung gaano ka dire-diretso yan, no? 15% lang. Pero ba't parang ang bigat? Parang maligat as Garmin, niloloko mo yata ako ah. 15% lang ba yan? Parang hindi. Grabe. Ang tarik eh. Tulak. Tarik. Lalo siguro yung bandang kanan niya, no? Hindi pa tayo dumaan sa labas niyan eh. Hantay mamaya pagbalik, paglusong, mas makikita natin. 19 pala. 19%. Ako si Superman. Superman position ako ngayon. Pagdating dito 20 na. Na-exercise din hita dito ah, kahit nagtutulak. Yung susunod na ride natin medyo mas ano na yan. Gusto namin ng tulak. 21%. Grabe. Dati nagtulak na rin ako rito eh. Gravity 22. O yan, tignan nyo yung alam ko kung mapapakita ng actual ng GoPro yung ahon nya, pero 22% yan. Ayun o, kitang kita walang daya. Sakay ulit tapos tulak ulit mamaya. Ayun, ito na naman yata yung isa. Kahinto, maiksi lang yan. Ha, 15% din ang animal. Hype ka. Pwede na huminto, patag na. .3 kilometers na lang. Konting-konti na lang yan. Oh, what a beautiful. Kaya mo lulusong pa oh. Unin pa natin mamaya. Aba, malalim. Aba, parang ayoko lusungin to. Para lang ahunin mamaya. Hindi ko na kinuha yung buwelo. Hindi ko kabisado eh. Negative 13% yun. Ito pa isa. May mga ganito pala rito. Lusong bago umano.
tayo rito. Tulak na naman dyan. Oh, mahaba din. Mahaba din at matarik din. Naku. Ah, wala. Hindi ko na subukan. Tulak muna. Pagod na ako. 900 meters na lang eh. Kung di ako nagkakamali, pagkatapos nito meron pa ulit isang matindi. Taas. Ang taas. Ano? Diretso tulak. 20%. Ang taas. Look at that. What a nice. Ang hirap din magtulak sa 20%. Dito tayo nangyayari sa mga biglaan eh. Yung ang tagal mong pahinga tapos bibigla ka ng gantong ride. Ba talaga iyan, how? Gusto mo palabasin ang pinaglalaban mo. Ayun pa isa oh. Ayun pa, haba pa. Tulak. Oh, dati dito may tindahan. Diyan kami tumambay. Wala na, tinanggal na. Ahon pa to. Last 1 meters pa. Ubus din lakas ko sa tulak ah. Actually mas mahirap nga yun. Pag nagtutulak mas madali yung pinapadyak. Bakit ko nga ba tinulak? Pagod na ako. Ang hirap kasi pag pipilitin mo, pag hindi ka nagtulak kailangan mo mag-balance naman. Eh mahirap na pag nakaklits ka tapos pag aahon ka ng ganon, madaling bakada pa. Last 500 meters na lang pala, nasahon pa. Ayun no, silip. Tulak na yan. Ayun, ito yata ang pinaka 24%. Etong part na to, kung di ako nagkakamali, ito yung huling ahon. Tapos banda dyan na yung yung entrance. Itong mga asong to walang pakisama oh. Kita nang nahirapan na nga yung tao eh. Come on. Takot siya. Kabayunan, excessive heat warning. Hindi ko na mabasa. Sobrang hingal ko, pagod. Picture na lang. Ang ganda ng view. Oh, what a nice. Bali yung Kabayunan view deck nandiyan sa taas. Hindi na tayo wakit sa pinakatuktok. Dito na lang tayo, papalipad na lang tayong drone dito, tapos mababa na tayo. Grabe pagod.
stars beneath the skies, in darkest darkness or brightest light, I'm calling out for you. I'm calling out for you. Within the storm, within the fire, when I feel hopeless, you're by my side. So I'm calling out for you. I'm calling out for you. When all my plans start to come undone and there's no one there to see me through, when all my strength has been overcome and there's nothing left. Alas 10 na lang umaga. 34 kilometers din yung lahat. Tagal, no? 4 na oras. Hanggang dito, ang dami kasing ahon. Yun, lalim. Alalay lang tayo. Meron tayong mga kapot-pot dito. Paakyat. Saan galing? Diyan po sa ano? Valenzuela. Valenzuela? Wala po kayong kasama? Wala eh. Si Duday pala to eh. Ian. Hello. Shout out mo ko Sir Ian How. Oh. Eh no, naka ano. Shout out kay Duday. Duday page. Nako, puro tulak pinagagawa ko dyan. Hindi nga kaya natin. First time nyo ba? Opo. Congratulations. Ingat. Okay, galingan nyo. Puro ano na, puro ahon na yan. Maraming salamat. Thank you. 24% na ahon. Pinakamaano? 20, 24, mga ganon. Legend. Kaya malakas. Yan. Saan akong kumain ni Sir. Sige, iikot ba kayong ganon? Pabit-bit? Ano? Baka hindi na. Nakabutin kami ng ano eh. Okay, sige, sige. Ingat kayo. Thank you ah. Thank you, thank you. Thank you po, ingat. Okay, ingat. Idol talaga. Ganda oh. What a beautiful. Meron ding mga ahon. Hindi lang puro lusong pa uwi. Mamaya meron pa isa ron mahaba sa may quarry. What a beautiful
What a nice. Oh, ito isang ahon din pagtapos ng rough road. Ay, natapos din yung ahon ng semento. Balik tayo sa rough road. Talas sa mga marmol. Kinakakaba rin eh. Baka mamaya sempo ka doon sa matulis. Butas ng gulong. Ang isang matinding ahon lang dito sa quarry. Meron kayo mineral? Wala po. Okay, salamat po. Halo-halo. Ayan. Isa te, isa. 25 na po yun. Ayun, tapos na tayo maghalo-halo. Buti na lang meron, grabe. Grabe init ngayon. Padyak pa tayo. Wala, kahit konting ulap na nakaharang sa araw. Grabe init. Malayo-layo pa. Buti mas marami rito, lusong. Inaantay kong umabot dun sa sa may quarry para matapos na yung ahon na yun. Isang matindi rin yun, mahaba-haba. Putik, dami ko rin inahon na papunta. Nare-realize ko lang ngayon, kanina niyuyukuan ko lang para di ko makita yung mga ahon. Ngayon pabalik nakikita ko, inahon ko pala to. Hype na yan. Another night and I'm just walking city lights and people talking. I don't know where I'm supposed to go. I wonder if you got that feeling staring at your bedroom ceiling and think about me the way I think about you. Could you tell me? Yeah, I gotta know, if I'm gonna be yours, so don't you keep me waiting. Yeah, I have to know, if you wanna be mine, 'cause this is so frustrating. Tell me now, don't keep me waiting. Hey, at least 4 walls get so depressing. Fuck me and my second guessing, reading every text you sent just one more time. It's quiet when we both are sober, but 2 drinks in and we start all over again, and it feels so right. So
ahong mahaba oh. Eh, ito na yun oh. Nako, init pa naman. Oh, tak. Haba na to, init pa naman oh. Sige. Daanan sa tiyaga, grabe init, putik. Oh, piyak lilim. Pagtsagaan natin yun. Ganito kalit na lilim. Sobrang init. Ayan, pwede na. Taas niyan. Ang init pa. Ha, i-tricycle mo. Sasakay na ako pa uwi. Grabe init. Ako nawala po. Kala ko kanina may naririnig na akong tricycle eh. Ha, salamat. Natapos din yung ahon na yun. Ang hirap. Ang init. Hindi ko na nasilip yung gradient pero mataas din. Kabalik na tayo sa Coral Elementary School 1209. Ilang beses ko ba sabihin mainit? Ang init! Ayun, nakabalik na tayo sa Alpha Mart na tinambay natin kanina oh. Salamat po. Diyos ko po, salamat po. Thank you Lord. Ay, sa wakas, nakalabas rin. Hindi ako makapaniwala dito na ako. Kanina, akala ko mag-tricycle na ako. Ang haba nung ahon dun sa ano, pagkatapos ng quarry. Kung may dumaan tricycle doon, paparahin ko talaga eh. Yun, time check 1:35. Gumamit na ako pinagbabawal technique kanina. Dun sa ano, sobrang init eh. As in sobra. Ang sakit sa balat. May nakasakay pa akong kapot-pot. Shoutout sa'yo, Richard Baal. Shoutout sa'yo, Philip. Nakita ko na yung idol natin. Tapos dito na ako pumapa sa Plaza ng Santa Maria. Padyakin ko na ito pa uwi. Dito na tatapusin ang vlog natin. Huwag nakalimutan mo tatang kasabihan ng Max Tila. Mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Ay swertihin. Hindi mag-skip ng ads. Mas lalong suswertihin. Ay salamat. Nakatipid din ako ng mga 10 kilometro. Sobrang init. Grabe.